nga taho nga ito ka. Nya tagraw. Palpalakanan ng lutunin. Pipit nga babatik. Ano si tawag ka? Ti, Ilocanaw. Why? Agtakke kayo ta. Pagbaka niya masubrahan nyo, dapat agparanod kayo. Tumulong kayo nagtarusin na ata sa tayo. Kasla kami no kagatol ano, masabat mo din ako tangang kaglisi ka basit. Basta makatawag ka pa yung kas Jim. Nakita ko pwede gluluto niyo balay da. Sinigang nga baboy, nilakuan na pa'y paltat. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Pinagado ito yung best friend. Pinagalalama ito ay. Ta, best friend. Mutang ka ng best friend, hindi magbaga ah. Matakak ka. Okay, mate? Magbaga na ako ah. Panggatang ko ti termos. Panggatang ko ti kape sa kasukar. Tapos? Basta ginatang mo. Kung best friend. Ano Tingkat na natin ngayon? Tingkat, duduwa talaang. Sabahan ko yung best friend. Kado atin eh. Di tangatagbuka kong titik na kaduna. Madi best friend. Sabay-sabay mo naluto ata. Sa bagay, best friend. Tiba-tibatan to yun. Fred, mutang ka kanya na mag. Grabe ka dahilan. Gusto ako ng best friend. Pagkatang kong dati ko ah. Karne tibakat ano sultan tumulya. Ay, nyawar dahilam. Gatang ko matati ko ah. Bagas. Ah, Derek, di na panunod ko ah. Bagas. Talaga pagkatang dati ko ah. Mainom takin ko pulutan. Matanong si Jai. Nya best friend, mo naluto na tayo. Si kano niya titrip mo. Mabaling ta may tunaw. Why? Tino na, huwag kang tunaw tayo katamat ah. Kati ko na. Star Margarine. Huwag di masaje. Oh, minsan. Makisuka lang. Suka? Madinay masaje best friend. Star Margarine talaga. Salta talaga po yung best friend. Eh, nagpig sa hangin. Dati bagyo na ya. Awan, talaga tiyempo na ito. Pinagkukursing ka ron. Nagkukursing. Tungkol nga nakabadyaman na eh. Talagang kursing niya. Gwapo ta pagyaman ma. Agtakin kamay ko ma. Uy, tangin mo nagagwapo kitan. Kababa yung mo't Tangin mo ah. Malasin o. Kababain. Ay, gayam. Kumusta di tartarunay? Kita mo danom. Damot solar. Ay padanom ti solar. Di Yes. naiya. Bagtanda aja, dagdag nga katulungan na aja. Dinawan na aja kay alanganin nin Hindi ah. talaga swerte kami kakakasimot lagi di makatalon. Wanti regasyon. Sa bagay. So nga swerte nga pipay lang nga nilalang. Ta pinaayan na kami ni Apo ti solar. So nga agpaspasalamat kami ti government iti appreciate shout out po sa inyo. Division 5. Hindi kagsangit ah. Pagsangit ka manina. Siyempre masaya tayo tatata. Siyempre 2026. Ano, baka dati mabaliwin na ya. Kung enjoy kung nada ka ron. Sapay la kuma. Ta madimit nga kasi ti manalon. Talaga kapay la kumata ngumina ti irek. Dan tulat tang uminan to wala ta. Maamiris dan to wala. So nga dati maingkamot baset ta mabawi may mat agi jay logi may ide main crop. Baka di pinag-comment di pinagtalo mo inutang mo pa eh. Nya ka talaga Nakabayad ka nga rodain. Hampay. Yun lang. Tapay la balance ko karon. Kasano aja ito nagabit kay bayad mo to man aja Wala. maapit mo. Sa mo to man utangin aja pagtalon mo manain. Kailangan nagro-roll at tatikas dayon kay on Kaya nya nga raw awa mo te tulong financial nga ititad ti pautang di nya nga raw di awang ko mati interest na. Di may met kuma. Taji interest na kuma di ajila ti savings mon kaso ewan umutang ka kadata no 30%, umutang ka ti 20 mil. Ag sublin to 26,000 nagasama jay 6 mil na masid mo kuma. Ay, dati ko na tubo na. Datubo. Utang ka. Datubo na 30%. Tapos tigayam ti patakaran tatan.
Noon nga rod Noglon ka mo ti bangko, nagadumot ti sapulan da. Hindi na may lang aja, mutang ka ti taon, no naparpartak. Release nga sigaw, dawan ti siya ay. Dami nga rin may tagpautang na ta kasi may. Daa, basta pagkatiwalaan na tarupan. Oh. Ay kasano noon tiwala da kanya mo. Ay, kasano nga wantiwala di pagroropa ka. Managbayad da mo. Sabagay, ang maamin sa ngalindingin, napadas mo na yan. Talaga Isalin na tumamag nga rod. So, isa. Kailangan ko may torikas kasano, abay naman nagkunang pa niya. Apay, taltalong ka. Sa bali pang gamitan Yeah. Apay, kas lagi dyan dando mga umututang. Adi da sari-sari store na pagpunan na kasday. Di ba galala da malalinding ang giday. Picturean da pa ino kaji, tindaam, di ba? Saba, inyang ti pa picture mo nga tindaam. Tindaan ti karoba. Aji lang. Ay, madagay day, Paul lagi day. Paul nga talaga. Taman latan. Best friend, amok luto na to yan. Igisata ti garlic in butter. Ano nga dyan? Si kanta ti seafoods. Oh, katawan? Pero, ano lang seafoods na nai? Ha? Ito nga eh. Kasi food sa toy. Wait ko man na mix-mix na kasano tayo ko toy. Mix-mix nga. Seafood with mix. Kasano tayo mix sa toy. Mabalilat ta. I-mix-mix talpakas na yun. Ano best friend? Sa bagay. Matakam nga ko doon eh. Tanong ko Wala nga nagrika mo ti katang na nai. Katang mo ti kwanak siya nai. Arjigid na. May kikat mo ito. Atanay. May katata. Nalinis tata boy. Linisam na lang. Duwata na kurang mga anin. Dugyutong pay. Ano talang ba? Ang sana yung kaskasam. Ang garanggas ka best friend. Nabitakan nai. Ito mo na eh. Naitamad ta. Matakam kit din. Katam na lang eksa nai. Dapuro-puro na. Hindi ka madanagan ta. Nalinis tata boy. Nagrikit-ikit na talaga nai. Naragragan. Next na best friend, nagkikita mo. Yung katam nalinis na yun. Guhitom ko nagkistia na eh. Sigurado yung best friend mabsungtad to eh. Una, luduwa ta. Nangortirami din taman tatan nga Ibiwan kinibitong ta din nangadyararamitin da. Boy nyata. Mayat sa ta daldalin nyo Tahong pabak. Pinaga daw. Siyempre, 2026 hindi bali na tao. Kaya mo yung sirikas tao. Napanagkulong ko niya may unisintay. Napun nagakot ka natin ko eh, butter with garlic. Butter with garlic. Uy, gusto ko na. Mo yung magluto kas day. Pati mga taho nga ati ka. Nyata graw. Palpalakanan ng lutunin na. Pipit nga babatik. Ulit. Tawag ka. Te, Ilocanaw. Why? Pipit ka ba ba? Galanganin nga. Kadit yung mga napong ko. Tatikas. Apinapong ko mong baga nagsiyay. Wala. Tahong lang yung pinakamok ito eh. Di ba nga duwa kayo laman ta? Patakan yung linisan ata. Agtakke kayo ta. Bagbaka niya masubrahan nyo. Dapat agparanod kayo. Tumulong kayo magtagdarusan na ata sa kayo. Kumanat tao eh. Bagay may dimi mo Pwede baka tinakaw mo nga. Excited mo. Di kaya. Maday. Ay, maday. Pinatang may gipaling kaya to. Nagbaliw kami. Nangalamin gatang bugaraw. Ha? Taang igigay. Kana daman anos na gitig kanyak. Pag binayatan na di utang mo kanya kalimagasaut ka. Ay, katay, nagkita kayo ng 300. 200 lang na. 2025 pa lang nga dyan. 2026. Siyempre, 20 lang nga dyan. Paano ka mamin tenis na may? Utang tao nga dati interest na. Sika, mati ka gintiray. Gawang babay mo. Uno, alto na pa, 5 pa lang. Tanda ka man din siya. Binusbusatan nyo ti 2026 utang. Nakita mo kanina natatay 300, tatay lang. Muna magbayad natin, Mike. Oh. No, madimi bagang ka, manina itudong ka. Kapag pa di balay, ordi ka lang tarlak ko. Nyararam yung tarlak manain.
Mumuna. Baka kuha mo lang ato, nakamembro mo lang di tao nga kuha. Pabainan pa lang umuna bago dagbayad. Ay, matiks jay. Ay, matigas dyan. Kami nung bumutang ka, nung baga may sublime sinal daw. Tawag dati ko ka mangkinong. Hindi mo ulit ang kinong. Tagalog na ka, utang kalimutan. Ay, nung siya kami naramay daw, hindi ka to makautang ulitan. Kasi ka no? Siyempre, kunyari mutak kanya na, ilimagasaw. Intog ko palang kanya nang tanuman mo ko, aji, no 20 nagbayag de. Pinagtapabulutan na. Hindi ko maintindihan ata. Konsensya mo lang aja. Sabay naman kanya makailangan mo. Madi ka kung nagbaybayad din, no, madi ka makaulitin. Yeah. Yung mga ksuna. At least, madi ka nagbayad. Madi makakita na ate pati rin sa Kasi lang kami no kagatol ano masabat mo din ako utang ang kaglisi ka basit. Basta makatawag ka pa yung kasdi mo. May kita palang sumungsong kay lumlumang kanya. Okay na. Gatay niya. Pero may tadaldal din nga. May masato eh, boy. Ha? May masato eh. Adi ti dama gore na yung masata di gluto ti problema. Kaya yaw. Kung nakalagluto na yung butter with garlic. Butter with garlic ha dagi mantika lang kabil na ate gisa na lang mabalinin. Ay, ito na, kamatay. Nakita ka nagluto ni Dimsay. Buka labas si tata kung nanaki mabalinin ah. Glinta kay Cloud, madiluto aja ay. Agarog-lagarog din pa mo. Amo mata. Nakita ko pwede gluluto di balay da. Sinigang nga baboy, nilakuan na pa'y paltat. Kanya, di ka sinigang mo. Nailaok. Hindi siya nagluto dyan, ni nanay ko. Iba pa basulin pa ni nanay mo. Nag-iwas pa di aji ko, kagagatan ko. Kaya, ay pulig na nagkakataon. Oo, nakamati. Kapuyam lamin. Dami palta na. First time in history aja, sinigang nga baboy with paltat. May sa kilo pa yan dito. Nakakaman siguro di pinaggisada di paltat na yan. Niramang ko raw, lumang say. Wala. Kaya may gam lumuto ya. So, Pati masayang. alanganin na da. Butter with garlic. Mukha mo to, sika dumalit to yan. Nyaluto na tao, ni sika mong lutaw. Yan na imas na Dimsay. Inya raw. Puri ka nukastoy ka kilunan ni. Ah, mayag sa chamaw. Pade. Busam la tinapudom nga danum nga napudot ate kim pitta kam ti kamatis ko mabalino. Ay di pinaramanan na di gabahin. Bali na yan. Kung balin kasla tukmem. Tono ate na kung nakastoy. Nabayag ka nga tao ti lubungin, nadupay ka ti madim Di mamong kami na Nakakanin. Kahit Di mabasit nga ka. Kasi kami di mamong. Pikor na padasan, kilaw. Sariwa ko na daga raw. Sige, tulungan na kita tanong na parta ka marpas dala sa time. Pangbildat kan sa lambat ko. Salamat kayo mga manat. Bildat di pinak. Ay, wadi mo si day natin sa chamot to. Buwan na masubram ko na kung nada pa. Talang nagkastoy ng sidaya. Pag ano may kawat at siyang mouth. Pinalpalakanan na gumatang tatay ko. Kasi damot ati ka na. Dito makatawang ka tak. Hindi ka makatawin na ay. Kang kamutaw. Makataon. Yung around. Pikas siya, nagadubarbon na niyo. Ang gato ko raw. Katunyo aja, gurgurmot na na eh. Nataba mo lato eh. Mataba to. Tapos natibok silaw. Hindi mo pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya kung gamit damit ha. Yan eh, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata, ti tumangkin nga grasa. Mabalik mo lang ang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingay. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na eh. Oh. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Terus kan pa iso nay. Kapag kanino motor ato eh. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa'y makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan ngay kasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da.
Mabalin og gurdura kami sa lang. Bale, basta pagbayad mo. Gurdura to mga raw ta gamiton mo di kadina. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos na eh. nagkinis na rin na eh.